Hello mga kabigel! So, guys, ano itong pagkain natin ngayon? Super sarap at super lambot nitong ating ginawang spicy balbakwa with pork and beans. At meron po tayong crispy liempo, maraming kanin, at syempre, partner ng crispy liempo. Mga tumasyon. Bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasali po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kaming mayroong makakakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa padalahin ko sa inyong buktong na anak, Heso Kristo na aming tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo! Kain po. Lambot. Kain po. Unang kagat tayo sa kanila. Kain po tayo. Wow! Nagme-melt sa bibig. Kain po. Sarap. Sarap. Okay ba? Lambot. Yung mga gatil po, sobra oh. Nagme-melt talaga. Walang lambot. Hindi ko makuha. Sobrang lambot.
Parang puro collagen siya na talaga, no? Pinakasarap po sa balbako pag sobrang lambot talaga, ha? Hindi ka may inis kainin. Pag matigas naman nga talaga, susumpa mo na. Masarap po yung yung pag nilagyan nyo po ng pork and beans. At saka mas maganda pala kapag usually hindi sinasama ng ng ano yung sinalo mo kanina? Yung Celery. celery. So, mas masarap pa, mas nakakadagdag ng flavor. Yung crispy liam pa, malutong yung balat. Ang lambot na laman, no? Bagay siya. Grabe yun. Soft drinks na rin siya halo-halo. Very yum. Kalan pa ako. Sarap, no? Paborito ni Risa niya? Ayan. Balbakwa. Yung kinain namin dati kasi ni Risa, medyo, medyo may tigas pa ng konti, pero ito grabe. Lambot ko ba? Sobrang lambot. So pa, ikaw rin Hirap sa'yo. ako. Risa, ikaw rin sa'yo. Risa, diba? Oo, sili ham, anghang. Niyo, yung mga gatal-gatal niyo. Grabe yan, ang gatal na yan. Yan naman. Oh, God. Sobrang lambot. Yung simpleng luto lang kasi niyan, hindi nilalagyan ng pork and beans, ano? Pero sure ako masarap pa rin yun. Pero ito, naghahalo yung tamis, yung alat, yung Oh. tomato sauce, yung may konting asim. Sarap. Kasi sanay talaga tayo pag nagbabalbakwa. May pork and beans po dito sa amin. Kanin pa niyo. Na, kanin na kanin? Ayoko na. Kabunso, gusto mo pa ba kanin? Okay na po. Okay ka na? Ako na to? Sige. Gusto mo pa? Ay, ako na? Grabe ito. Sarap ganito, may anghang na, may anghang ng konti. Kaya lang po ng mga bata. Grabe, ang lapot ng sabaw. Yung mga itim na nakikita nyo po, buong ano yan, yung buong paminta, tsaka yung ano to ni? Black beans. Black beans. Ano sa Tagalog yun? Tausi ba yun? Sa tagal. Tagalog. Itim na. Ito. Yan Yan po pa kasi yung black beans, may alat din po yan. Sino ba may gusto? Yan po. Kanya maliit. Ah. Malutong kasi, sarap kagatin. Sarap. Mapapadami kayo talaga po ng rice. Ganito ulam. Paborito ni President Duterte, yung albakwa. Oh. Bakit? Paano mo nalaman? Eh, siyempre, ano mo ito nun eh.
Paborito niya yan. Kaibigan niya dati si Duterte. Sarap na eh. Sarap. Okay rin pala yung combination niya. Pero mas masarap talaga kapag nagkamay kayo kapag balbakwa. No? Kasi medyo messy po siya. Kasi may malakit po talaga na malapot yung magiging sabaw. Lumig ng soft drinks. Sa'yo mo yung soft drinks mo. No? Oo nga. Bagay, try nila yung may konting anghang talaga. Mas masarap na. May kagat po. Ito. Simutin mo talaga yun. Oo, ang sarap nung... Approve. Solve na solve ako. Sarap. Sarap sana kung mayroong yung masagot natunaw na sa sabaw. Sobrang sarap po niya. Kaya lang, medyo mahaba natin yung video kaya umpisahan ko na ang ating shout out. Mamaya ako na itutuloy. Thank you so much mo kay Ma'am Ella Orundel. Always. Maraming salamat po. Sa pagbibigay ng stars. Napakalaking Shout out po tulong. kay Paring B and Maring Grace. Shout out Kay sa inyo, Ate Paring. Che, kay Kuya Jojo, and Ate Jackie. Hello po. Kaya, At syempre sa Ate Cherry ko, na nagbigay sa atin pasalubong. thank you so much Pinadala po. kayo. Ang Hindi sarap. Ang dami. Sobrang dami. Sobrang salamat. Ay, yung mga damit. Ang sunod si Utol Rico naman padala. Hello po. Shoutout po kay Jovelyn Julhaji, Vanessa Felicidario, Elda Tripa from California, USA, Makmak Didasa from California, kay Melanie Lopez, Neo Zidong, thank you so much po. Marlon Uson, Julio Dons, Clyde Evar, Mahukura Macleod, yan yung mga laging nanonood sa atin. Thank you so much po. Astor Abdullah, Troy Justin Bulosan, Campasas Jenny, Joy A, Jean L. Debs from USA. Shout out Olivia De Jesus, Ginalyn Andres, hello. Hello po. To Jen Ombaj, Lorilei Manuga, Jessie Pastana, thank you so much po. And Lizelle Toriano, Bonnie May Reylo, Emelda Forakiat sa apo niya si Rhea May. Kay Noli Banting, Marife Hernandez, Bernice Lupac from California, Lorraine Fuentes Pina ng Kuwait, Villalobos Ira R. Ayun. Yan. Ayun, bulik kagat ni Bunso. Sarap. Ay, si Kuya na pala to, Kuya. Kuya Riz yan. Wow. Yun po, natapos naman po yung isang masarap na mukbang natin. Sobrang lambot, sobrang sarap, sobrang lapot po ng sabaw. Nag-complement po siya dito naman sa ating crispy liempo. So, masarap pag sinasaw-saw, no? Tapos meron kang soft drinks. Yes. And Bago matapos Oo, ang bago video. matapos ang video. Sarap. Yan po, siyempre maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw to. At sobrang ingat po parati mga kuya hanggang sa muli po, kaya bigla na lang mawala.